Suman sa Lihiya ang ating recipe ngayon. Hello mga palalabs! Isang napakasarap na kakanin na isa rin po sa aking paborito na kahit araw-arawin pa ay hindi ako magsasawa ang ating recipe ngayon. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong mommy loves sa paggawa nito. Sa isang malinis na lalagyan, maglagay po tayo ng 1 kilo or 5 cups ng glutinous rice or malagkit na bigas. Then, hugasan po natin ito ng 2 hanggang 3 beses. After po natin itong mahugasan, i-drain natin mabuti yung mga excess pang water at dito ay maglalagay po tayo ng 4 teaspoon ng lye water or yung tinatawag rin po nating Lihiya. Ito po ay nabibili sa mga palengke at sa supermarket. Ito po ay 375 ml na, 35 pesos lang po yung aking pagkakabili. At sa nagtatanong kung mayroon daw pong expiration yung lye water, yes, meron po, pero inaabot po ito ng 3 years. Again, ang gagamitin po nating panukat para po sa ating lye water ay 1 teaspoon at hindi po 1 tablespoon. Ang ating lihiya po kasi, bukod sa magdadagdag pampakunat na po sa ating mga kakanin, magbibigay pa po ito ng distinctive na lasa at aroma sa ating suman. Pero kapag naparami naman po yung inyong lagay or napasobra, papait naman po yung inyong kakanin. Kaya po inuulit ko, 4 teaspoon lang ng ating lye water ang aking ilalagay at hindi po tayo gumamit rito ng tablespoon. Ngayon pa lang po mapapansin natin na yung mga bigas na nalagyan po natin ng lihiya ay nag-iba na po yung kulay. Then, lagyan po natin ito ng 8 cups or 2 liters ng tubig. Haluin muna natin itong mabuti bago po natin ito tatakpan at hahayaan po natin ito ng overnight or at least 6 hours. Nakalipas na po ngayon ng 6 na oras, ang gagawin lang po natin ay tatanggalin o i-drain lang po natin lahat ng mga tubig dito. Hindi na po natin huhugasan pa yung ating bigas at diretso na po tayo sa pagbabalot. Dito ay gagamit po tayo ng medyo mas mahabang dahon na nasa 8 inches po yung haba at medyo maiksi naman po na nasa 5 inches. Ang gagamitin naman po nating panukat ng ating bigas ay 1/4 cup. Kung gusto niyo pong mas malaki, pwede pong 1/3 cup or 1/2 cup ang inyong gamitin. Bakit 2 dahon po yung ating gagamitin? Dahil hilaw pa po yung ating bigas, mas matagal po natin itong lulutuin para mas makasigurado po tayo na hindi papasukin ng tubig yung pinakabigas natin sa loob ng ating dahon. Ganito lang po ang gagawin nating pagbabalot ng ating mga suman. Medyo tataktakin po natin ito nang sa ganoon masigurado po natin na lahat ng bigas ay magkakasama. Then pwede po tayong gumamit dito ng stick kung gaano kalaki yung ating pinakadahon dahil magiging ganon kalaki rin po yung ating magiging suman. Nang sa ganon, uniform or pantay-pantay po sila. Ulit-ulitin lang po natin yung proseso hanggang sa tuluyan po nating maibalot lahat yung ating ibinabad na bigas. Sa tuwing bumibili po tayo ng suman sa lihiya, madalas pong makikita natin itong magkayakap or magka-partner ng katulad ng ganito. Isa pa po sa advantage ng pagtatali po ng ating suman sa lihiya ay para hindi po agad bubuka yung pinakadahon nang sa ganon mas maluto pong mabuti yung pinakaloob nang hindi naman po ito pinapasok ng tubig. Dito po ay gagamit ako ng pressure cooker pero kung sakali naman po na wala kayong available na ganito, pwede po itong lutuin sa ating mga regular na kaldero or kasirola. Ang gagawin ko po ngayon ay babalutin ko po mismo ng pinakadahon yung ating mga suman nang sa ganon kapag naglagay na po tayo ng tubig dito sa ating pressure cooker, hindi po ito aangat at pantay po ang pagkakaluto ng ating mga suman. Pwede rin po kayong maglagay ng lata ng condensed milk para pang dulce de leche.
Nang sa ganon, madadaganan at lulubog na po yung ating suman. At the same time, maisasabay pa po natin yung pagluluto ng ating dulce de leche. Ang gagawin po nating pagluluto dito, high heat po muna yung apoy sa ating kalan. Then after pong mag-whistle, kung pressure cooker yung ating gagamitin. At after naman pong kumulo, kung regular po na kaldero or kaserola yung ating gagamitin, hihinaan na po natin yung apoy sa medium-low heat. At dito na po tayo magsisimulang mag-oras. Sa pressure cooker po, 45 minutes natin itong lulutuin, while sa ating regular na kaldero at kaserola, 3 to 4 hours. Hindi po ito sponsored, pero para sa mga planong bumili nito at gusto nyo pong magka-ideya kung magkano po yung pressure cooker na ito, 2,400 po yung bili ko, Imarflex po yung tatak, 9 liters na. Then after po nitong maluto, hayaan lang po muna natin itong nakasalansan ng patayo nang sa ganon matanggal pa po yung mga excess water doon po sa ginamit nating pag-i-steam or pagluluto nito. Para naman po sa ating latik sauce, gagamit po ako rito ng 1/2 kilo ng ating panutsa or ng ating binao. Nabibili po ito sa mga palengke. Sa isang malinis na kaldero or kaserola, maglagay po tayo ng 3 cups or 720 ml ng coconut cream. Ito po yung ating unang piga. Kung mapapansin ninyo, medyo makapal po yung consistency ng ating coconut cream dahil binili ko po ito ng mas early, nilagay ko po muna ito sa aming freezer. Ito po ay nakasalang sa ating kalan na ang lakas ng apoy ay medium heat. Much better po kung gagawa tayo ng ating latik sauce ay huwag po nating iwanan, haluin po natin ito habang ito ay ating niluluto nang sa ganon mas makasigurado po talaga tayo na maganda yung magiging outcome. Then kapag ito po ay nagsisimula ng kumulo, ilalagay na po natin itong ating panutsa or yung ating binao, hiniwa ko lang po ito ng medyo maliliit nang sa ganon mas madali po itong mag-melt. Kapag nagsimula na po itong kumulo, mag-start na rin po tayong orasan ito ng 15 minutes. Ang lakas pa rin po ng apoy dito ay medium heat. Makalipas po ang 15 minutes, hindi pa po ito ganon kalapot, pero papatayin na po natin yung apoy sa ating kalan dahil habang lumalamig po itong ating latik sauce, mas lumalapot pa po ito. And charan! Heto na po mga palalabs, ang kakaning napakasarap na kahit sino ang makatikim ay siguradong hindi matatanggihan. Isang authentic na kakaning Pinoy na talaga naman pong hinahanap-hanap natin kahit saang lugar po tayo naroroon. Ngayon po, kayang-kaya nyo na pong lutuin sa inyong mga tahanan. At syempre, mas pasasarapin pa po ito ng ating latik sauce. Itong ating latik sauce ay aabot po ng 1 linggo nang hindi masisira at hindi magtutubig. Basta ganito po yung ating pamamaraan. If ever po na hindi available sa inyo yung binao or yung panutsa, pwede nyo rin pong gamitin yung ating mga regular na brown sugar, pero dapat po ang pamamaraan na inyong gagawin ay yung ginawa po natin doon sa video po natin ng ating Ibanags Bibingka, na ilalagay ko po yung link sa ating description box nang sa ganon magawa nyo po yung ginawa natin dong laro o latik sauce na hindi rin po nagtutubig at aabutin po ng ilang araw. At syempre hindi po dapat mawala yung ating latik. May video rin po tayo ng paggawa ng ating latik, ilalagay ko rin po sa ating description box. Ang lasa po talaga ng ating mga kakaning Pinoy ay talaga naman pong maipagmamalaki natin kahit saang bansa pa po tayo, hindi po tayo ipapahiya nito. I-store lang po natin yung ating suman sa Lihiya once na ito po ay malamig na sa ating refrigerator. Aabot po ito ng hanggang 2 weeks. Then kapag gusto po natin kumain, pwede po natin itong i-steam uli nang sa ganon mainit po ito.
Para po sa inyong requested recipe, don't hesitate to comment down below. Ito po ay ating ila-line up para po sa ating mga detailed video tutorial. Sana po ay muli akong nakapagbahagi sa inyo ngayon kahit kaunting kaalaman. Kung nagustuhan niyo po itong ating video, please consider to like and share. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, kindly click the subscribe button. Click niyo na rin po yung notification bell and click all para lagi po kayong updated sa tuwing ako ay mag-upload ng mga bagong video. Ngayon naman po ay pag-usapan na natin ang lahat ng ating ginastos, kung ilan po ang ating nagawa, magkano po natin ito pwedeng ibenta, at syempre kung magkano po ang ating posibleng kitain kapag ito po ay isasama natin sa ating food business.